kasi ganun. Hala, ba't bala ganito? Oo, ganyan talaga yan. Huwag mong galawin ba? Magpansit kanto na lang kasi yun ang gusto rin ni Marky, pansit kanto. Yung kakain sila, be. Pansit kanto, Si pansit. ano, mga kumakain. mga American. Oo. Good morning, Philippines! Good morning. Morning, guys. Nalit ako gising, oy. Nagising ako kanina mga 5 kasi si Habs umiyak. So, ngayon, luto tayo. Gising ngayon dalawa. Luto tayo ng breakfast. And yun naman ano dito. Fried rice din tayo. Hindi kita maintindihan. Hindi mo alam? Ipataas mo, eh. Papasukin mo nga yan, be. Mag-ingay, ang aga pa. Get in here. Get in. Roxy, ha? Pagkagahin mo bilat. Na. No. Ang laki mo ngayon, Roxy. Ang laki mo ngayon. Bumaba, no? Nag-ano yung katawan niya, nag-ano niya. Extend yung katawan niya. Magliit niya ni sa noon eh. Ang bigat niya. Mag-ano, lutuin ko lang to and then mag-batil ng itlog. Gusto niyo ano, sunny side up? Wala kang ano kasi nag-ano ka. Meron kang ano? Oo. Wala man mo. Bibili ako ng mga chinilas, be. Alam niyo? Pag may tao kasi. Yung white lang natin. Yung white, asan yung ano lang, hindi mahal ba? So, ako sa maraming? Yung parang maramihan na bili. Kasi alam mo, pag may tao. Meron din may parang nasa 40 pero 100 plus ata na yun. 100 ang laman? So 50, 100 na 50 pairs? Hindi, nasa 20 ba o 30 plus something. Hanap tayo. Pero puti yun. Maganda yan eh. Hello. Gising na sila. Guys, ang Brenda. Nandun siya sa taas pa. Ay, ano lang, Be. Gusto ko nga magkape-kape mo na. Oo, Wala tayo ng ano. Kala ko hindi ka natulog. Natulog ko eh. Natulog mo na ako doon sa taas, di ba? Pero aga natin mo. Ito daw, Be. Cross point, Be. Yan lang, parents lang. Hugas man ito, pero alam mo naman yan, di ba? Oo. So, mag-fried rice din ako, guys. Si Brenda nang ano pa yun, toothbrush pa yun. Ayaw niya sumama, no? Kasi si Marlon. Ano? Yan. Kawawa namang Marlon. Iniwan. Nagagalit yan si Kapos eh. Bakit? Pinasiyaw-sayaw ang Yung sahig pala namin, babe. Pag pinalinis pala namin, maging ganito. Maging ganito, pero kailangan eh, pag gano'n na, pagkatapos ng isan, Ano pa pala yan? lagyan ng protection. Oo, protection. Maging ganito siya. 3 beses pala daw Color yun. din, Tapos color. color. Mahal, B. Nag-X na gano'n na kayo? Hindi pa, pero sabi ni Mark sa kayo. Per feet at Roxanne! expect mga... B. Dapat sa taas ay iusin ninyo sa floor. Kasi yung sa baba, okay naman siya. Yung sa taas lang yung floor is damaged. Parang na ano na ba, discolor na. Kasi ano, di parang meron doon nilagyan nila dati ng... Meron siyang tawag doon yung sa taas, di ba? Ano? Rag? Rag, may rag siya dati. And then, baka Inalis. tubig-tubigan. Baka tubig-tubigan, nagkaputi kasi, di ba? Di, kape. Gusto ba, di ba ito, be? Or ba? Magkakape ka? Mamaya naman ako pag may ano na, may kanin na. Kasi hindi ako magkape kung walang ano, tinutulak. Asan yung
Ang laki naman ng baso mo. Parang, Ako, hanapan mo siya, be. I-rinse mo lang, be. parang mag-drum naman na yung... Ito ba, orange mo muna. I-rinse lang. Para, pure. Maganda rin dito sa nebe. Pag nag-ano yung mga Oo, malapit sa yung isa. Malapit sa yung, yung mga sabi ko na, yung dalawa. Bigay niya ako ng gatas, ha? Wala, wala kaming Ito lang, the creamer. Dito lang yung nilagay. Hindi man yan siya. Biminisid ka na ni asawa. Sino ako? Ano? Oo, Biminisid ka na. Hindi ko nga, nag-good morning siguro. Wala pa kailang eh. Tumawag sa akin si Tami, sabi pa, hindi daw niya tinatawagan yung telepono kasi magre-ring may telephone kasi sa taas ba. Magising daw kayo. Sabi ko rin, bakit dito ka tumawag sa telepono? Magising yung dalawa. Si Kuya El kahapon eh. Ay, kagabi. Kakapauwi pala tayo. Kailan na ulit? talaga yung alam mo, yung mga taong mo, ba? As in talagang gustong... Masaya sila talaga nakasama no. As in welcome din tayo sa kanilang grupo. Walang ate-ate. Marami naman katabi ko. Ako rin ba yun? Pinindot ko yung sa gitna. Sige na. Ay okay naman yan. Okay naman. Kasi wag hindi sobrang strong niya. Ano ba? Kasi pag pinipindot ko yung sa gitna, yung baso ko, gan dito lang, dun sa namin. Hindi siya puno, marami ka. Kaya akala ko, ganun na rin siguro yung baso ko. Ngayon punong-puno, Diyos ko. Singwart, ano yung tawag doon? Wala kaming kape sa bahay. Si Marlon, ganyan yung... Hindi siya nagkakape, babe. Lagyan ko ng kamatis ha. Ang sarili, okay na. Pero bihira lang, baby. Hindi rin nagkakape si Margaret pagka lang kasi tea yung ginagawa ko sa kanya. Manipis ba? Mag-fried rice Ang tayo. dami mong lutuin. Kasi, Bakit mag-sausage ka pa? May mga isda na. kasi defrost na kasi siya, be. Kasi ganun. Hala, ba't ganito? Oo, ganyan talaga yan, baby. Huwag mong galawin, ba? Mag-uan sa lubot. Yung sa lubot. Yung mga nasisira na food. Wow, mga sa lubot. Okay na ba ito? Ganito lang? Ay, ikaw na bahala. O, pwede naman yan. Pag kinain mo yun, ganun. Mas malaki na. Ba, hindi ba ito open? Hindi pa. Ako lang. Kape ka. Magtingin-tingin lang kayo. Okay? Kape na. Kasi lalo nakapaasabi ko mag-ano siya. Malamig din. Di naman ako kay Tami yung malaki. Ay, oo, yung rich time. Ano yung sabi ko? Parang barko na. Ito yung maliit na version ng ano man. Yung pwede pa ni ganito. Parehas kayo? Hindi ba? Ito yung bagong version. Kay Brenda? Oo, maliit. May isa kasing malaki ito. Oo, Na yung S21. ultra. Ultra siya. Yun. Ganito. Maganda yung camera, no? Mabigat yung ultra. Oo. Pero ang price ng bit parang iPhone pa din. Masarap ang sopa nila, nagkahapon. Oo. Sino doon? Pinakurat siguro yun. Minix nila. Hindi, may nabibili pala doon. Nagtanong ka? Oo, tinanong ko. Ako mismo yung naglagay dun sa nakabasag pa siya eh. Hindi mo naalala. Masarap Hindi din. ko naalala yung pangalan. Meron daw dun sa store, tabi $4. Pinakurat. Pinakurat. Oo. Pinakurat nga yan eh. Hindi, wala na ako pinakurat eh. Hoy, yun lang yung ulam natin ha. Yun lang, Gusto niyo yung isda na binala niyo? Hello, Philippines! Sige mo sa Brenda na itlog. Si Marlon, meron dyan si Marlon dalawa. Itlog ni Marlon. Pandison! Pandison! Kain lang kami guys kasi gutom na. Almost 9 o'clock na. Hindi na alam ni Mark eh. Hi guys, pauwi na si Brenda. O, yun lang. Pauwi na, ihatid lang namin kasi off pala yung asawa niya eh. Kailangan namin ihatid kasi dapat Sunday ngayon isama namin. Kasi kami ni Lloydie mag-pumpkin tayo. Ikaw, gusto mo. Okay lang sa akin.
May pumpkin ka ba, babe? May pumpkin ka ba? Na ano naman, 31 naman malapit. Hindi ko alam eh. Sa ibang bagay na lang tayo. Ay, punta na lang tayo Filipino store. Hindi pa natin sila nakita eh. Matagal na. Oo, pero tagal na. Last year. Last 2 weeks pa kayo hindi pumunta sa Asian store, no? Siya na Asian store. Sa Asian Sa store. kina Kuya Earl. Siya na agad na. Eh, ikaw, gusto mo sumama mamaya? Kunin namin ikaw. Mamaya naman hapon. Sabihin mo lang sa amin kung gusto mo. Pag hindi, okay. Parang ano na, mamayang hapon lang. And then, ano lang, tambay konti doon. Sabihin mo lang kay Marlon, sabihin mo, ngayon lang to kasi pag nag-start ka na magtrabaho. Oo. And also, Around 4 ganon? hindi din, kasi si Lloyd kunin pa yan. Mga 4. Mga 2 something, 250. Basta pag... Mga ganon, mga 2 between 2 to 3. Wala pa yung Georgia. Wala eh. Mga 3. Grabe ka mo. Pero pag tingin nyo sa atin, Georgia talaga, no? Hindi ko nakalimutan, every night, sabi pa ni Tami, delikado. Oh, delikado talaga. Kasi connected na sa wifi, di ba? Ano na yun, yung syempre makakapasok na sila. Sabagay, safe naman dito sa inyo. May mga ano din, be. May mga delikado din dito. Brenda, eh. Sayang sana, tatlo tayo mag-ano. Hindi, yung mamayang tanghali, di ba? Ay, gusto ko every minute, every day of my life, charot. Drama naman. Dati kami, labas kami ng labas, babe. Mula akong trabaho. Eh kami din, di ba, noon ba? Nung pagka Thursday. Ang ano ng araw, be. Sakit sa mata. Hala, wala pa tayong mga bra. Wala nga. Wala kami mga bra. Tawagan ko nga si Mark. Sabihin mo, Han, I go out without a bra. Walang mga lipstick ko. Parang bagong gising talaga. As in, we woke up like this. Oh, wake up like this. Ikaw, pakita ka, be. Oh, wake up like this. Wake up like this without lipstick. Oy, panotbrush. Nag-toothbrush din kami, oy. Nag-toothbrush man kami. Ay. Kahit wala akong dalang toothbrush, nag-toothbrush ako. May bagong toothbrush na si Brenda, eh. Bakit dito? Bakit dyan inano? Baka wala Iwan ko. ng gasoline or talaga? I don't know, mawala man yan paminsan. May kumukuha ba? Andin bumalik. Hala, ang ganda ng driveway nila, oh. Binabago talaga, oh. Ang ganda ng mga bahay dito. May mga ibang maganda. Pero ang ganda na ng mga kahoy. Tignan mo. Sana ganito pa rin next Thursday, be. Eh Doon sa OB, ganun. Kasi nung pumunta kami, green pa din sila. Sure ka? Pero ang bilis nag-ano, oh. Oo, ang bilis na. Ang bilis nag-change, oh. Doon, tignan mo. Kaya, eh, mandi na bukas. Ha? Mandi na bukas. Bandi na ba? Maaga tayo pupunta, para hindi masyado mainit. Oo. Dapat maaga talaga. 9, ganun, labas ka na. Oo. Dili, labas. 9, i-pick up ko na. Pick up mo. So 8:30 ka That na. means, Sabihin mo sa akin ng gabi kung anong oras ka para ma-alarm ko yung mga. Ha? Oo. Kasi pag hindi walang tunog na maano ako, be, baka... Dapat talaga, Bi, maaga din, ha? Kasi kapag hindi ka sumagot, doon ako magtambay sa ano, sa parking lot. Nakakaano. Kasi sabi ko, itawagan mo ako, ilalagay ko yung sound net. sayang naman, Bi. Eh, sama ka sana, Bibi. Painumin natin si Ate Jean ng Snap G. Hi, guys. Andito na kami, guys, sa bahay. Inano lang namin si Brenda. Hindi na ako nakapag-vlog. Makati yung ano ko. Nag-take ako ng oregano oil. Mag-ano ka? Oregano oil ako, Bi. Tubig. O, tubig. Oregano oil. Sa weather, guys, paiba-iba na kasi. Pahinga lang kami ni Ludy. Bumangon lang ako para mag-CR. Andun kami sa taas. Naghiga-higa. Alam niyo kung saan kami naghiga? Sa floor. Dito kami sa floor. Pahinga kasi sakit yung mata. Sige, tignan niyo to. Asan? Isang yung kama, guys. Tignan niyo, sa floor lang kami. Ay, guys. Andito pa rin kami, ha? Ito yung light mo, be. Bakit? Ano namamatay? Pinatay ko yan. Buhay. Ay, hindi mo pinatay? Alin? Patayin mo nga. Ito yung light mo dito sa daan. Ano tawag dito? Ay, nag-on pa? Ito on. Namamatay na. Aw, ando na siya. Ano, sensor. Sensor yan pag may magdumaan, mag-light. Automatic yan mawala. Dito makama, isa lang yung magkasya. Ito gusto ko. Kasi nakita ko pala ito dyan. Please na. Alala ko. Marami kami niyan, binan sa baba. Yun nga. Kasi sabi ko mag-aano ko niyan. So, i-pick up namin si Brenda 2:30. And look, dito kami. Floor habang yung bed, andyan yung bed. Yan. I spend time with Tita Lloyd, eh.
I spend time with Tita Luidi, baby. I know. I know you've been waiting down here. I know, baby. I know. Come on. Come on, na, monkey. I love you, monkey. I love you, baby. Twash. Buti pa si Luidi may lipstick. Hindi ako nagdala ng lipstick eh. Nagdala ka? Wala akong lipstick, B. Lip tint lang ang ginagamit ko. Tignan, B, yung mata ko ba is pagod na. Parang kailangan ng tulog. Matulog ka na. Mas aga ako matulog. Imposible. Nakatunga nga lang ako nito sa cellphone. Gutom. Dito na naman si Brenda, guys. Dito na. Gutom na naman siya. Wala ko siya, pero nakami. Lukos mo na kaya gagawa na ako. I-blur lang kita. Ito mag-alam. Gawa niya. Dito ka, biharap tayo dito. You have to walk. Dito ka, B. Wala ko na siya. Ayun pala, B. Ikaw na lang paanuhin ko, ha? Sino? Si Brenda or? Si Brenda. Ay, ako. Kasi malapit lang sila. Kung Brenda, kung hindi kayo sabihin mo lang sa akin, ha? Oo. Magpansit kanto na lang kasi yun ang gusto rin ni Mark, pansit kanto. Yung kakain sila, B. Pansit kanto, Si pansit. mga American. Oo. Pansit. Okay, sige, pansit kanto. Hi guys, tapos na kami dito sa Food Bites sa kay Kuya. Hatidan nila ako. Ihatid na sila. Andito na naman si Brenda, palaging na i-ignore. Oo, andito na naman ako. Basta mahina yung tunog, hindi talaga yan maririnig. Sa YouTube. Ate Bren, I miss Bren. Lakasan mo yung boses mo. Ang hina kasi ng boses talaga mo, be. Pero alam mo ba, yung feeling ko, lakas na ng boses ko. Kapag minsan, sabi mo, kailangan mo ng candy, di ba? May sugar na yun. Ganyan yan. Problema na yan. Mababa yung sugar mo. Ay, ganun na ba yun? Ako rin, di ba? At saka, magpapawis. Oo, mababa yung sugar. Paano yan pataasin? Gusto mo patasin? Hi guys. Tapos ko ng nagpaano na ako. Dinadrop ko na yung dalawa. Si Lloydie naman, dinadrop ko lang siya sa kung saan yung nagtatrabaho asawa niya. Kasi pauwi na din sila. And yun. Lumilipad. Luka-luka talaga, narinig din nyo yan. Lumilipad talaga, kaluka. Traffic dito guys, oy. Kasi nasa bridge kasi yung mga tao papuntang bridge. Oy, may party dito. Yun, traffic na dito. Hindi na nagmo-move yung mga sasakyan. May party dito. Yun, may traffic na. Hello? Hello? Where is Roxy? Misty? Misty, where are you? Where is Misty? Where are you? Where are you guys? Where is Misty? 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 Where is Misty? Where is Roxy? Hala, Roxy's missing. Roxy's missing. Hala, nawala si Roxy. Nawala si Roxy, patay. Misty, where are you? Misty? Misty? What are you doing, monkey? Where are you? Where are you, baby? Aray, gito ko. Roxy, nga namang hapak ng kag-ulo. Where is Roxy? Oh my
ka ba, missing? Roxy? Miss Misty. Ang baby ni mama. Ano yung baby? Na-miss ninyo yung mama ninyo, diba? Iniwan kayo kagabi. Hindi nakatulog sa inyo katabi. Natulog katabi si Tita Luili at saka Tita Brenda. Anyari sa mundo? And then, iniwan kayo lunchtime kasi nagpahinga si mama at si Tita Luigi. Hala? Misty? Misty? Misty, where are you? Hala, Misty's missing? Where is she? Where is Misty? Where's Roxy? Aray. Aray, ginoo ko ang baby. Aray, ginoo ko. Mama loves you. Come on. Come on, love mama. No way. Hug, mama, hug. Hug. I love you, baby. I love you. Come on. This is not your toy. This is a cat toy. This is a cat toy ba? Cat toy man ito, cat toy. Hi guys, bahay na ako guys. Laruin ko lang ito sila kasi kailangan, kasi ini-ignore ko sila na wala ako buong gabi. Mostly, buong gabi talaga kasi nakauwi kami late. And then natulog kami late and then doon ako sa taas. Nakatulog ako katabi nila. At saka sanay pa naman ito sila yung nung magkasama kami sa isang kwarto. Sanay man itong dalawa. Hala. Ligaw. Aray, yung mukha ko, Rox. Aray, ginuukuha na. Napangit. Hindi ko samot anay, Jud. Wa na. Perti nang mautas imong inahan. Maot pa na samot na. Puro na sikudak ya. Namaot na yung mama. Namaot na yung inahan. Namaot na yung inahan. Ganito si Roxy, guys. Playful. Kaya si Roxy palaging nakapag-play. Kasi tignan yung isa. Hindi talaga siya. Ayaw talaga ni Misty makipag-play. Si Roxy lang talaga yung playful. Misty gusto niya labing-labing, halik-halikan. Yung kaibang nilalok ito. Gusto niya halik-halik lang. Ito naman, gusto ng laro. Tignan niyo. laro. Ganyan siya lang. You want just a huggy. Let go. Roxy, come on, closer. Sit. Naa with this. This is a cat toy. Okay? Naa. I said na. Nakikinig ko na. Gusto talaga yung lang. Cat toy. Ay, cat toy. Ay, good girl man na. Nakikinig mo na. Come on, hug. Hug, come on. The mama hug. Hug it. Come on, sit. Hug. Tignan niyo to. Ay, nako man. Gusto ito naman. Gusto niya ganun lang. Gusto niya ganito lang ito, guys. Ito siya. Gusto lang niya ganito. I love you. Ito, ginuo ko na. Puno naman yung slabber. Nag-spend time lang ako ng sa aso namin, ng laro, time para sa kanila. Kasi masaya sila kapag ganun ako. Yung parang binibigyan mo sila ng time. Sobrang saya nila. Makikita mo yung saya, grabe yung halik, ganun. Parang mga loko-loko. Makikita mo yung happiness nila kasi pag palabasin mo sila, continue doon sila sa labas. Nagharutan, ganyan. Magharot sila sa labas. Ito na namang aso, pusa. Magutom na naman ito. Anyway, so yun lang guys, and sana kayo, wala naman masyadong ganap ngayong araw kasi dito lang kami ni Luigi sa bahay, and then si Brenda hinatid namin, ganun. And yun lang. And then, bumalik kami kanina doon sa Filipino store, doon na naman kami nagbalik, kumain si Luigi, kasi hindi nga siya kumain dito, iwan ko, hindi siya nagkain ng lunch.
Hindi talaga maano, guys. Meron akong gustong ipalabas ba, pero hindi lumabas. Meron akong gustong ipalabas, pero hindi lumabas. Ito, lumabas na dito. Yung